kung matapang ka talaga, Ben, magharap tayo. Anak ko nag-resign na kahapon, humingi pa ng patawad sa pagkakamali niya. Pero in spite of that, tinira pa rin nila Ben Tulfo. Ano ba talagang balak ng mga to? Pang-aapak na lang parati sa ating mga Bisaya at probinsyano. Wala kang otoridad magpatawag. Hindi ka husgado. Sino ka? Ginagamit mo lang yung tao, yung mga ganitong kaso, para kumita. Papabutin yung bata, anak ko doon, polygraph. O ganito, Ben. Kung talagang matapang ka, makita tayong dalawa, tatay sa tatay, sabi mo, lalaki sa lalaki. Kung gusto mo pa, doon tayo sa Battle of the YouTubers. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.